Hi everyone! Welcome back to my channel! So isa na namang unboxing video ang i-share ko sa inyo today. So this time, i-unbox natin itong JBL Boombox. So sa mga mahilig dyan sa music or sa outdoor, pwede nyong gamitin ito. Siyempre kilala naman ang JBL sa mga speakers and sobrang ganda naman talaga ng mga boombox speakers ng JBL. So ayan, kaya napabili kami. Since it's very portable siya, pwede mong dalhin kahit saan kasi na-charge naman siya. Maganda to for your travels by the beach or kung saan nyo gustong pumunta. And best of all, waterproof siya. Tara, mag-unboxing na tayo. So mag-a-unbox tayo ngayon ng JBL Boombox. So yan. So yan, JBL Boombox Portable Bluetooth Speaker by Harman. So nabili lang to ng sale from 22,000. Ngayon, 12,000 na lang. Ano ba? 23,999. Magkano na lang ngayon? 11,999. From 23,999, naka-sale siya. Naging 12,000 na lang. Saan nga to binili? Sa SM. SM Appliance Center. So, maganda naman yung packaging niya. Meron siyang mga foam na para hindi talaga alog-alog sa loob. So, ito yung boombox. Ayan. Medyo mabigat siya. So, around 5 kilograms daw to eh. So, yan. So, medyo mabigat pero maganda. So, yan. So, nandito yung mga buttons niya. Pang-connect sa Bluetooth. Tapos, minus, plus. Siguro sa volume yan. And then, eto, play. And then, yung on. Eto, ano to? Hindi ko alam. And then, ayan. Dito, merong indoor and outdoor. So, waterproof kasi to. So, iba yung pang indoor and pang outdoor. And then yan. Meron siyang mga USB ports na pwede kang mag-charge ng phone mo or ng kahit anong mga device, mga iPad habang ginagamit mo siya. And then dito yung power. Diyan yung power. Diyan mo lalagay yung power. And then eto jack yata to, no? So yan. Jack yan. Eto charger. Ano to? Ito yung power pag sina-charge mo siya. Ito, service yung nakalagay sa kanya yun. So, check natin kung ano yan. Hindi ko pa alam. So, yan. So, ganyan lang siya kalaki. Umandar na. May charge pa siya. Tingnan naman natin yung ibang laman ng box. So, ayan, maganda yung packaging niya talaga. Well packed siya. Ito muna pala tanda. So, nandito sa box na to yung mga accessories niya or yung mga kasama niyang mga kable siguro. Dito. So, yan. So, ito yung sa power adapter. So, power adapter. So, pag mag-charge ka or i-connect mo siya sa
sa wall socket. And then, ito yung para dito. Buksan natin. So, yan. So, ito yung para sa charger. So, power supply, power source. And then, ito ganun din. Power supply din or power source para rin dito. Siguro depende sa bahay nyo or kung saan bansa kayo galing. For example, for Europe, iba yung mga socket. So, ayan. So, marami siyang kasamang ganito. So, yun. Depende nga kung anong bansa kayo. So, sa atin naman, usually, ganito lang yung ginagamit. Lagyan mo lang ng another adapter para magkaroon ng flat na ganito. Yung flat. Kasi yung flat lang naman dito sa atin sa Pilipinas. Oh, 4 pala siya. So, yan. 4 na ganito. So, pag nawala, marami ka reserva. And then, yung user manual. So, tingnan lang natin. So, ang ingay, di ba? Nasa probinsya kami. Ang daming tricycle. So, yan. So, yun. Basta basahin nyo yung user manual bago nyo gamitin para malaman nyo yung mga functions niya and yung mga kailangan gawin. Paano i-on, paano i-off, paano i-connect sa Bluetooth, etc. And this one, I think, ano ba to? Warranty card. So, may kasama siyang warranty. And then, eto, feeling ko mga warnings and mga safety. Yan. Important safety instructions, mga cautions na hindi mo dapat gawin. So, yun lang. Quick unboxing lang ng JBL Boombox. So, yun. Thank you for watching. So, if you want to buy online, available naman siya sa mga Lazada or Shopee, I think. Pero dito ako sa Lazada tumingin. So, search nyo lang JBL Flagship Store. And then, from the store, pwede nyo namang i-search yung Boombox. So, eto yun. Pero, for Lazada, it's 19,999. Mura na rin siya compared to mall prices na 23,999. So, yan. Maganda naman yung mga reviews sa kanya and meron siyang rating na 4.6 out of 5. So, yan yung specifications niya. Waterproof, rechargeable, may Bluetooth, may warranty na 1 year from the local supplier, and so on. So, yun. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Also, please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos.